May lunggo lang kuya kay ako, taga Roa City. Sino di ba nga taga Roa City? Yan, damo-damo, no? So, before ako mag-start, gusto ko lang mapalakpakan yung mga nag-invite sa inyo. Di ba? Yung mga nag-invite sa inyo, amo na ang nagiging guardian angel. Or kumbaga nagiging angel of opportunity ninyo. So, amo lang na inyo palakpak para sa ila. Sige po, ba? So, pero before that, pag ako malimtan, syempre, may-ari kita diri sa kabisita. Kamot ako nagwa siya isa ni ka-mayor, di ba si Mayor Lopez, di subong para sa inom ng tubig. Inom ng tubig. Kag syempre mga anchorman ta dira, di ba? Mayong ngapon sa inyo tanan. Mga gopings da kag sa mga public servant nga di subong. Salamat gid sa oras nyo, no? Gina-welcome ko gid kamo tanan. Okay. Guys, ang pamangkot perme naming product, tama? Yes. So kung naming product, anong next? May negosyo kita. Meron iban, consumer lang, gusto lang magka-discount. Meron naman iban, gusto gidya, ubrahon ng negosyo. Para sa akon, gusto kong product, at the same time, gusto kong magnegosyo. Okay. So meron kita dari 4 simple steps. Number 1, kailangan mo mag-avail sa package. Ano na siyang package? Okay. Pakita ko sa inyo, 4 na siya. Number 2, gamiton mo danay. After mo gamiton, i-share mo. Okay? Number 3, learn the business. That's why may ara kita mga free training. Kung gusto nyo din sang higher pagid nga learnings, na ma-develop pagid ang skills nyo, may ara kita maginatawag ng mga fundamentals, basic skills, which is may bayad na siya 3-5. That's, sini nga August 28-29, may ara kita i-held nga basic skills workshop. Ang na-train sa aton, isa sa mga iPhone maker. So, si Coach Bong Mangahas, isa siya sa mga nag-mentor sa top 1 sa isa sa mga malulupit na leader sa USANA. Familiar? Mention ko na lang, Billy De La Puente. He earned 600 million. So, si Coach Bong Mangahas, siyang isa sa nag-mentor or upline siya ni Billy. Sa isa pagit, sa loading naman ng network, Piwi, earning 600 million man, siya man ang nag-mentor. Right now, nakuha siya ni chairman para mag-train, para tudlo, i-transfer niya kung ano niya natunan sa network marketing. So, 2 dekada na siya. That's why sa naka-attend ko, ako sulit na sulit. So, sini nga 28-29, meron kita nga basic skills training. So, if willing ka mo, interested ka mo, connect lang ka mo sa mga upline. Okay? Number 4, dala ka ma-earn. So, okay, number 1, sa package ta. 112.5. Dako gamay. Okay, dako. Pag negosyo storyahan ta, 112 sa negosyo, nga may income nga balik, na dako, makonsider mo dako ang 112? Pwede. Pwede. Pero kung i-compare mo siya sa mga traditional business, example, laundry, tama? Ano pa da? Name it, sari-sari store. Kung baga, gina-example ko na, para gusto ko nga, hindi ko maging bias o unfair. Kaya naman ako guys, sa damo sa mga tropa ko, may mga tropa ko nga nag-franchise sa mga milk tea, sa mga coffee shop. May iba nagpatindugid sila sa ilang restaurant, sa mga coffee shop. Pinakanubo, 300,000 if may pwesto. Tama? Gamay na siya. Pero ang challenge kung hindi mong area, ma-rent ka. Tama? Siyempre, next na, paano na mag-operate kung wala na tao? Kinanglan may tao ka pa. Tama, sir? So, ang manang imo i-consider. So, ako para maging fair, hindi ko na, actually okay man na wala ko na ginaambal na hindi. Kumbaga gusto ko lang makita nyo na pwede rin siya pang add-on. Ang term ko diya, add-on income. Na pwede makabuli, kaya nga man, wala overhead. Wala ka diya sang pwesto nga bayaran. Bonus na lang kung may pwesto ka na mabutangan. Are you learning? Okay? Yes. Ang good news lang, may good news. Kaysa 112 mo, may product ka na balik na worth 144,000. Binan siya? Yes. 112 mo, may 144 ka, it means may 31,500 ka na net income. Ang mga right now, damo, dali nag-join ng mga doktor, engineer, attorney, contractor. Una, hindi para lang magnegosyo. Nang kaunta na ka mo, hindi lang para lang magnegosyo. Ang pinaka-goal nila family supply. Pang family consumption. Kaya nga man dako ila discount. Ang lantaw nila diriya, hindi lang siya pang negosyo, kundi
pang personal use sa bilog ng family. Imagine 1 year supply sa bilog ng family mo, ipiron mo, if i-divide mo na, pila na lang ang monthly. Ang good news pa, hindi lang ikaw mainom, tanan ka mo. Pwede palakpakan ta? Guys, ako, if ever lang, kung may arak ka lang man, wala hindi apilitaya, again, wala ni commitment, it's up to you. Pero kung ako mang kuton, kung may arak lang ko sang amount nga 112, automatic mailit na ko. Kaya nga man, no need to upgrade ka na. Pero if kulang, pwede ka dire sa VIP. Si VIP naman, 52.5, ang product worth mo, 67.2. Then meron kita Supreme, 22.5, may product ang worth 28,800. Then ang last, sa gusto lang mag-try danay, try mong products, maka-discount ka 30%, meron ka sa 9.6 na worth of products. Nami o ayos? Ayos. Kaya naman, 7.5, may ginbalik si mong company nga, product worth 9.6. Kaya sa aton nga law, nga dapat pag nag-invest ka, at least 70% may mabalik. Products or kung ano man na. Pag wala, medyo delikado. Okay? I know, may idea naman kamo sa mga natabo last 4 years ago. No? Pandemic time. So, hindi ko na pagbanggiton. Pero, kumbaga, lesson learned sa mga nag-try na mag-risk, sang dako. Although, grabe ang promise nga may mabalikin si Gida, pero kayang problema guys, wala product. Tandaan nyo lang din nga, pag nag-invest ka mo, ang nagbalik promise, hindi nyo nahawi. Kaya basta ipagkatiwala nyo sa iban, ang kwarta nyo, expect nyo na may matabo nga hindi maayo. Depende na lang na sa tao. Pero mostly, bisan okay ang tao, ay ang company nga enjoy-nan, ang iya lang gitgulya, magsarado. Okay? So kita guys, ang advantage, pag nagpagwa ka, 7.5, may mabalik sa imo nga product worth 9.6. Then anong next? After mo nagkuha package, syempre, ayan. Kung makita nyo apat ang choices, from 7.5 to 112. Diri right now, damo na di sang elite, sang 112. Eh kung premium ka, pwede ka man ka-upgrade. Kunyari, start ka lang di danay, then upgradeable naman siya. Wala din siya problema. Pero muna lang, kung kaya mo isang bagsakan, at least makales ka, kaya hindi ka na mag-in-upgrade. Then, meron ka sang benefits. More than 100% products, 30% ka lifetime discount. Amo nang nami. 30% ka lifetime discount sa tanan ng products. What silingon, kada tao, kunyari, press racer, nag-join siya, may account siya, no need na siya magkuha liwat account niya. Kaya one account policy lang. It means sa isa ka tao, isa na ka-account. Then 30% na siya, kada bakal niya, may 30% discount na siya. Ang isa ka box, 2.4, pag member ka, 1,680 na lang. So meron ka 720 per box na discount, 30% ka. So kung direct selling ka, ay 30% ka man, ma-enjoy mong income. Okay? Okay pa ka mo? Yes. Then meron kita sang distributors tracking center, meron kita diri website. So kung may mga cellphone ka mo kag may load, pwede nyo man na ma-check www.seniorgreens.world. Karon lang para makita nyo gid. Then meron kita sa World Class Training SJ Academy. Every Saturday night meron kita nga a Zoom with the management and CEO mismo. 9 PM na every Saturday night. Free lang na siya. Then may mga free travel incentives. Okay. 5 ways to earn. Lasig na ko, almost done ako. Amo tama kung direct selling, may enjoy mo siya kung naga-benta-benta ka. So ako may ako mga program sa livelihood program na kung paano mag-generate income. Amo na nga ang tawag namon SGI, System Generating Income. Sige nga, ikaw mo ba? System Generating Income. So may ara ko isang program na na-promote sa isa ka organizations. So the good thing lang, kay ina nga program, which is given ang product namin, nag-andar siya. Kaya nga man, may chance sila mag-earn. Bisan sa pinaka-hapos na way. So kung gusto nyo mabalaan later on after ni, pwede ko i-share sa inyo like 3 to 5 minutes. Kay buwa na siya sa topic ta. O baga other program na siya para naman sa mga organization, para dito sa livelihood program naman. Paano mag-earn ng isa ka grupo. So dire, meron kita sang direct referral, match sales, third step, and royalty. Yan.
Okay. So, Chan, paano naman pag nag-refer kami? O example, imo friend, nag-join. Let's say, VIP. Yan. Pag nag-VIP mo friend, automatic, may ara ka direct referral na 7,000 pesos plus may free ka nga 8,400 na worth of products. Pwede palakpakan? 7,000 plus 8,400, that's 15,400 sa isa katao pa lang. So, direct referral pa lang nastoryahan ta. Sa direct referral, wala na siya limit. Okay. What if Chan ang nag-join 7,500? So, kung 7,500 ang iyaging kuha, may ara ka sang 1,000 pesos as direct referral plus may product ang 1,200. Ini siya big, may ara ka sang gamay. May ara ka sang small pack. So, 1,200, free na siya. So may mga nagmangkot sa akong ligan nga basig malugi ang company kay may cash na, may product pa. Simple lang ang bago, hindi malugi si company naman. Ang tag-iya isa lang. Guys, to tell you right now, after ko makita nyo ang CEO natin kay Ali Shadi. Yan. So muna hindi ko magdugay kay excited ko nga ma-meet nyo nga itong CEO from Batangas pa ni siya. Together with this isa ka leader na nag-upot man from Manila, so Arimandi, sa Iloilo. Okay, excited ka mo ma-meet si Chairman? Yes! Okay, sige. Napuson ta na, kaya na siya dugay-dugay. So siya daya niya, tapos siyang floor. So, what if Supreme? Coach Chan. Pag Supreme naman, 3,000 pesos plus may product ang free, 3 ka box. Nga worth 3,600 pag nabenta mo. Ara na siya. Ang namin guys, wala time frame, wala quota. No demotion. Ang wala namin sa company. Kag hindi diya issue nga kinanglan, pag elite ni, dapat elite man di para mag-pair. Bisan premium na iya, ma-pair na siya. Ang unang namin dire, may elite ka de, may premium ka de. Pag nag-pair 1,000, may bilid ka pang 14,000. So ubuson mo na. So, isa ka elite, 15 ka premium ang iya equivalent para mag-pair. Basta premium, 1,000 kada pair. So, 15 ka premium sa isa ka elite. So, nag-go na si Master sang elite. Dito nag-umpisa. Guys, na-beat niya ang record namon. Kaya ako, sa first year ko, 2.8 million akong kinita. Sa first year. Si Mastercard, direct selling alone, benta-benta, reseta, 4.5 million. Isa ka tuig. Pag hindi mo sa ma-search. Pag right now si Mastercard, business center na siya, nag-invest na siya, kagsubong, do anong na iya nga clinic. Iya mga pasyente, sila Kuya Kim, mga army sa US, Canada, mga nabalian, mga nabudayan, mga artista sa Manila, amo na siya. Kag malupit pa da, nga managpong ako, ay syempre as upline, dali nga daan, advantage ang nauna. Parang taon ko na kamo. Pero may ginambal, hindi, nauna kami. Privilege, may ginatawag. Pero wala din isang nauna na uli naman. Bisa na ulihin ka din. Pag in-apply mong right system, ang right program, bisa na ulihin ka, kaya mo perdi yung nauna. Naman, nauna kami. Pero pinerdi kami ni Carl sa income. Grabe si Carl. Imagine mo, if pasyente ka niya, nagsulod ka, ipalato, or stiff neck for 8 years. Let's say, may taga-Japan, nakita ko. 3 minutes pa lang, 1 million views. Pinalato lang, pila lang ka minutes, 5,000 pesos. Ang ginabayaran sa iya nga experience and skills. Nga, bisan wala ka benta, nag-earn ikaw sa mga tao. Title ko mo, next ko na. Okay na gets ko na match. Given. Yan. Pero, before that, ipakita ko na ang maximum income. Sa 7.5, ang maximum mo, 20,000 per day. Pag Supreme ka, 50,000 per day sa match. Ang namin lang, wala kita dire sa EMPM, straight in coding ni. Straight ni siya, bilog na adlaw, i-max out mo, pero kung kaya naman kontrolon, hindi ka na. Pero kung hindi na kaya, upgrade ka na. Pag na-hit mo ang elite, 200,000 ka na per day. So, hindi sa pagpabugal, ako elite ko.
So, bot silingon, dako ang future, pag edit ka, kaya hindi mo na kinala kontrolon. Yan. So, may-ari dere i-share ko sa inyo, isa ni siya sa mga bag-o lang man, 1 year pa lang halo sa company. Simon Marasigan, artista ni siya sa GMA, edit niya account, iya kinita, medyo blur lang, 133,000 isa adlaw. Elite siya. So kung premium lang siya, 20,000 lang siya sa isa adlaw. But silingon, sayang, ay kulang mo bitin. Ako guys, ari ang akon nga pinaka-dako, 100,000 sa isa kasimana. Yan, ang di mo palagpak wala burger. Yan, ari na. 5 minutes, tapos na ko. Third step, gin-push through ko na lang para direkta na. So, there is a third step ranking naton. From distributor, pag bag-o ka pa, marank up ka sa Pearl, 50 pesos ka na. Emerald, 100, 150, 200, hasta sa 250 pesos. Guys, lantawan nyo ang isa ka box, kag isa ka bottle, 1 point ni siya. Ang ambal ko gina sa inyo, wala ko benta. Si Mastercard nagbenta 100, automatic pearl na ko. Nasundan, para mag-pearl 100 points lang. So nagbenta siya, 100 points, automatic ako, pearl na ko. Ibig sabihin, entitled na ko para sa 50 pesos per box. O liwat, nagbaligya liwat ang imo member. Let's say si Sir. Sir, ano yung first name, Sir? Okay lang. Joel. Si Sir Joel, isa ko ka-leader. Nag-push ang product. Let's say naka-accumulate siya sa isa kabulan sa 100 ka-boxes. Or let's say 50 gluta, 50 Synergreens. May ara ko sang 50 pesos sa 100 pila akon. 5,000. Tama? Guys, wala ka na the effort. Bonus na ni company. Ang malupit da, what if nag-rank up ka? Kay 700 points, emerald ka na. So may 100 pesos ka na. In short, pag na-hit mong diamond, 200 pesos, 250 pesos ka na per 1 point. So paano na siya? Hindi ka maghalin dito sa computation. Ako diamond. Si ma'am, ano mo first name ma'am? Okay lang. Giselle. Si Ma'am Giselle, nagbaligya man siya 100 bucks. Let's say, depende na sa diskarte niya kung paano niya na-out. Let's say, mayroon siya ng reseller. May porsyentuhan na lang sila. Depende. Diskarte ka niya kanya diskarte. Pag na-out niya 100, kay Diamond ko, shop distributor, pila ko, 25,000. Tama? In short guys, dahil sa third step na ni, ako na-hit ko ang Diamond in a span of 1 year. Pag number mo diamond ka, anong bot silingon? Pag diamond ka guys, ano ni gawulat sa mga pension every month? Pension, literal. 125,000, third step and royalty. Third step, 103,000. Product na nabenta, mga 8 lang pa box. See? 8 ka ba? 720 times, butang mo times 8, 1680 times 8, ang kapital, butang mo lang nasa more than 10,000. Sa 8 ang tubo ko, nasa 6,000. Pero ang income ko sa mga tao na nagbenta, nagbakal, nagamit, 125,000 total, every month. Hindi nga para ipabugal, kundi gusto ka lang i-share na 2 years mahigit pa lang ko sa company. Pero na-hit ko ang diamond, grabe gati. Sobra pa sa nag-pension ka, nga nag-retired ka for 40 years of service. No high pa? No high. In reality ni every month, ginapakita ni company to prove nga ang complan proven and tested. Legit gid yan. Right now, may aridir ka-arise ng mga leader sa Iloilo. Gusto ko lang itagaan man sila sa acknowledgement. Isa si Coach Eric Binyas. Pwede palakpakan. Yeah. Actually, kadua mo naman, nag-rank up. First month mo, top? Top 26. 26. Last month, top? 18. Top 18. Sige, gusto ko lang i-share sa inyo na naulihi sila. Nauna kami. Pero, bisa na ulihi ka, pwede ka makahabol yapon or maabot ang time up. Actually, pwede mo ko lang pasan.
pwede mo kalampasan. Basta sipagan mo. Challenge na. Challenge na. Yan. So, syempre, meron kitang trip to Singapore, na-hit ko na ang free travel to Singapore. Yan. So, ano ni 150